Okay guys, welcome back to our channel. Ito, magsiservice tayo ngayon sa Taguig. Yan, ng mga nakamotor lang, full gear dapat, na pantalon, sapatos, jacket at helmet. Ang gagawin nga natin doon ay yung Mirage na hatchback. Yung customer natin na yun ay nakita lang niya yung video natin sa YouTube. Nag-comment siya doon kung ano yung concern niya, and then nagkaroon ng transaction tayo about dun sa problem, and then nag-decide siya na ipagawa sa atin yung sasakyan niya. Ngayon, tara samahan nyo kami, i-diagnose natin ang kanyang sasakyan. Stay tuned lang kayo dyan. Pasin natin itong alternator. Okay guys, welcome back to our channel. Rescue na naman tayo. Ito guys, nandito na tayo sa Taguig. Ito, i-scan muna natin kasi ito nga hindi mag-start. Last Saturday sir, no? Monday hindi siya mag-start. Oo, last Saturday yung gamit, tapos Monday hindi na siya mag-start. Gagamitin na ni sir. Jiro, ano yung ano natin? I-scan muna natin. Sir, yung susi. Yan, ito na. Buksan natin ang hood. Gear. Yan guys, scanning na siya. Na natin yan. Nandito tayo sa Royal Palm condo siya. 10 buildings. Ang init ng biyahe natin, kaya medyo pagod sa init. Hindi yung biyahe. Hindi yung init ang papapagod sa atin. I-scan muna natin. 62 kilometers to 20, ano to sir? 2040. First owner kayo? Oo, first owner. Bira nyo magamit, no? Oh, ngayon, yung during pandemic, bihira. Bihira, no? Mitsubishi Mirage Space Star. Okay. Na-scan ba to sir nung unang nag-check? Nung na-timingan kasi, dati kasi po na ano na to na talagang hindi humin sa scan naman daw niya, walang problema. Airbag. Yung dati, okay. Airbag lang lumabas, pero sa ano, sa engine wala eh. Dapat may lalabas nun kung electrical problem to. Marami naman natin kung gagana yung pump niya dito. Red fault code, hindi, ready custom ta. Tingnan natin yung fuel pump relay kung gumagana. Nasa na fuel pump relay natin. Fuel pump relay. Yan, ito yung fuel pump relay. Titingnan natin kung on siya. Kapag hindi ito nag-on, relay ang problema. Kapag nag-on, then kung doon ay walang supply pero nag-on tong fuel relay, sabihin fuel system problem. Tingnan natin yung wiring. Nag-on ng relay. Nag-on ng relay, ibig sabihin walang problema sa relay. Titingnan natin yung engine. Tignan natin to sa fuel system kung may supply ng ulo. Sir, tinanggal ba niya to nung nag-check? Yung nag-check, oo. Then tinignan niya yung supply? Nung gas? Oo. Hindi. Ang tinignan lang niya yung kung may lumalabas na gas doon sa parang hose. Okay. Wala daw? Wala. Kahit yung nandoon sa may upuan, wala. Wala. Chinek niya rin yun? Ewan ko lang kung ano yung ano yan. Sige, double check na rin natin. G's socket na 3.8. Deep socket extension ko, ilagay mo na rin. 3.8 kuya, 3.8. Ngayon titignan natin kung may supply. Paparedondo natin doon. May supply ng gasolina. Pre, double click ng ano button. Tapos pag umilaw, tapak brake, then start. Up. Wala.
walang supply ng gasolina. Tingnan naman natin doon sa pump niya kung may malabas. Kasi yung relay nyo okay. Tingnan natin doon sa ngayon at itong pump titingnan natin, check natin kung anong problema dito. Kasi yung fuel pump relay niya nagana naman. Big sabi saan si sir? Si sir malis. Saan? Tatanggalin na natin yan. Iyo. Ito. Then tanggalin natin ito sakit. Pairam ng ano dyan, multi-tester. Yung voltage meter natin. Check natin yung supply. On mo pre dyan. Isa pa. Ilaw yan. Yan. Yan, check natin kung may supply ng may ina. Redondo mo nga pre. Up. Mahinang supply May battery. Bago battery. Ay, hindi. Ito ba? Ge, redondo. Up. Electrical problem ka. Dito isa. Ge, redondo. Up. Walang dali Walang kuryente. Ngayon, ito. Testingin natin kung gagana siya mag-work. Kasi walang lumalabas na gasolina. Tama ba yun? Positive. Okay. Dito na negative. Okay. Walang response. Sabihin sira talaga yung motor ng fuel pump. Kasi hindi. Yan. Papalitan natin yung pump para magkaroon ng supply.